Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Arken. Taong 1968. Tuy, Batangas. Hindi natatahimik ang mga kaluluwa kapag hindi pa nakakatawid sa kabilang buhay. Mga katagang paulit-ulit na nababanggit ni Arken kapag nakakakita siya ng mga kakaibang bagay sa lugar nila. Ayon sa kanya, ipinanganak na siyang ganon. Espesyal sa paningin ng mga albularyo, ngunit para sa kanya, isa itong sumpa. Ang nakakapagtaka pa sa lahat, marami ang nagsasabing nakasarado pa ang ikatlo niyang mata. Ngunit sa kabila nito, hindi naniniwala ang mga albularyo na imahinasyon niya lang ang lahat ng yon. May paniniwala kasi ang mga ito na kapag ang isang tao ay kaisa ng mga kaluluwa, hindi na yon mangangailangan ng pagmulat o ano paman. Basta, kapag ipinanganak kang ganon, asahan mong marami ang magbabago sa buhay mo kapag nagsimula ka ng makasilay ng mga ito. Base sa naging karanasan ni Arken, nagsimula yon sa pagsipat niya sa mga taong naglalakad na may mga buradong muka. Ang mga taong yon, sinundo na ayon sa mga kakilala niyang albularyo. At hindi nga nagkamali ang mga ito, dahil pagkaraan lamang ng ilang buwan, namatay ang mga kakilala niyang minsan niyang nakitang may buradong muka. Dagdag pa niya na, magmula sa edad niyang 17 anyos, nagbago ng tuluyan ang buhay niya. Mas tuminda rin ang naging kalbaryo nila dahil sa madalas na pagsapi ng mga kaluluwa sa kanyang ina. Ang mga pangyayaring yon ang naging daan para mapaslang ng kanyang ina ang kanyang ama. Nang mahimasmasan nito sa mga nangyari, hindi rin niya nagdalawang isip na kitilin ang buhay nito. Nadatna ni Arken na nakabigti ang kanyang ina ilang linggo matapos ilibing ang kanilang padre de pamilya. Halos sising-sisi siya sa mga nangyari. Pero anong magagawa niya? Nangyari na ang lahat. Dumaan pa ang mga buwan. Pakiramdam niya nagtatrabaho na lamang siya para umiral at hindi na para mabuhay. Dala ng matinding depresyon, hindi niya gaanong pinapansin ang mga kaluluwang namahay na mismo sa tahanan nila. Subalit sa katagalan, meron siyang napapansing kakaiba. Sa labas ng kanyang pamamahay, mga ordinaryong kaluluwa ang kanyang mga nakikita, pero kapag napasok na siya sa loob, purong mga kakaibang nilalang ang bumubungad sa kanya. Kung hindi mga sundalong Kastila, mga mandirigmang may daladalang sinaunang kagamitan. Hindi naman talaga ganon ang nakikita niya sa loob ng kanilang bahay. Kaya nung mapagtanto niyang parang may malaki ng pinagbago, dito na siya nakaramdam ng pagkabahala. Ang inaakala kasi ni Arken, baka pinagbabalakan na siya ng masama. Dahil dito, nagdesisyon siyang pumunta sa bahay ng matandang albularyo na si Lolo Ambrosio para isalaysay ang mga kakaiba niyang karanasan. Isang hapon, nang nataon namang wala siyang trabaho, nagdesisyon siyang pumunta sa bahay ng matanda. Pagdating niya rito, nadatnan niya si Lolo Ambrosio na nag-aayos ng mga sangkap para sa lunas na matagal na nitong binubuo. Pagsilay naman ito sa kanya, agad naman yung napatanong ukol sa kanyang kailangan. Alam kasi ng matanda na kapag bumibisita siya, merong nangyayaring hindi maganda. Ano, Noy? May problema ka na naman. Sabi ko sa'yo, hayaan mo na yan. Wala na tayong magagawa dyan. Ang mas maganda, magbulag-bulagan ka na lang. Nang marinig naman ni Arken ang sinabi nito, hindi naman siya nagdalawang isip na ilahad ang tungkol sa mga nilalang na kanyang nakikita. Detalyado ang lahat ng mga sinabi niya para naman maunawaan ito ng matanda. Nang malaman naman ito ang kabuuan ng istorya, hindi ito nagdalawang isip na tulungan siya
Alam kasi nitong seryoso ang kinakaharap niyang problema, kaya hangad nitong malaman ang pinagmumula ng lahat ng yon. Matapos naman nilang magkausap, pumasok sila sa bahay ng matanda para kumuha ng mga gamit. Ilang minuto pa ang lumipas, direkta na rin silang tumungo sa bahay ni Arken para tingnan ang mga kaluluwang sinasabi niya. Sa kanilang paglalakad, mariin naman niyang ibinahagi dito na hindi nagpapakita ang mga kaluluwa tuwing umaga. Pero anya, may mga bakas itong naiiwan, kagaya ng abo, marka ng kanilang mga sandata at mga piraso ng damit na nagkalat kung saan-saan. Dagdag pa ni Arken na, bagaman hindi niya ito nasisilayan sa araw, may mga naririnig siyang paghinga at mga maihinang bulong sa loob ng kanyang pamamahay. Madalas itong nangyayari kapag nagpapahinga siya o hindi naman kaya'y nagkakape habang merong iniisip na malalim. Wala naman ho akong napapansin sa kanilang kakaiba, Lolo Ambo. Ang sa akin lang, bakit nawala yung mga dating kaluluwang kasabay kong naninirahan sa bahay? Malabo namang tumawid na sila sa kabilang buhay kasi wala akong nakita na ganung bakas. Nang marinig naman ito ng matanda, nagpatuloy lang naman yun sa paglalakad hanggang sa marating na nga nila ang kanyang pamamahay. Pagpasok nila rito, tumambad sa kanila ang napakatahimik na loob nito. Sa pagpapatuloy naman ng pagmamasid ng matanda, isa lang naman ang napansin nito at yun ay walang iba kundi ang maraming alikabok sa ibabaw ng mga naiwang kagamitan ng mga magulang niya. Ramdam din ito ang kalungkutan ng bahay na animoy araw-araw na pinapansin ni Arken. Maya-maya pa, nang makapagpahinga na sila ng bahagya, minabuti naman ng matandang magpausok ng kamangyan. Nag-alay din ito ng dasal at kandila sa altar, pagpapakita ng respeto sa mga kaluluwang naninirahan doon. Sa pagsapit naman ng dapit hapon, habang dahan-dahang lumulubog ang araw, unti-unti naman nilang napapansin ang presensya ng mga kaluluwa sa bahay. Kalaunan, pagdilim naman ng buong lugar, bigla namang bumungad kay Lolo Ambo ang 8 sundalong Kastila kasama ang 11 mga sinaunang mandirigma. Bawat isa sa mga ito nakaharap sa dingding ng bahay na para bang meron itong dinudungaw. Noong una, hinayaan lang naman nila ito, pero sa katagalan dito na rin nun sinubukang kausapin ng matanda. Ngunit sa hindi malamang dahilan, parang hindi siya nito naririnig. Nang si Arken na ang magsalita, isa-isa yung humarap sa kanila. Hindi niya mawari pero pakiramdam niya, nauunawaan nito ang bawat katagang lumalabas sa kanyang bibig. Matapos namang humarap ng mga nilalang, agad naman yung nagsiupo sa sahig. Tahimik lang ang mga ito na para bang naghihintay sa kanyang mga sasabihin. Ayon kay Arken, ang mga kaluluwang yan nakasuot ng mga sinaunang baluti na gamit sa pakikipagdigma. Ang mga sundalong Kastila naman, suot ang mga luma nilang uniforme, kalakip ng mahahaba nilang espada. Bawat isa sa mga ito, alam niyang mga dating opisyal dahil na rin sa mga itsura nila. Yun nga lang, katakatakot na ang kanilang mga muka sa kadahilan ng maihahalin tulad mo ito sa isang labing matagal nang nakalibing na biglang bumangon sa hukay. Dagdag pa ni Arken na, nung una nga niya yung nakita, halos mawalan siya ng bait, gawa ng yon ang kauna-unahang pagkakataon na nakasilay siya ng ganun. Kadalasan kasi sa mga kaluluwang nakikita niya, parang sa ordinaryong tao lang din ang itsura. Nababago na lamang ito kapag ang isang kaluluwa ay dumaan sa karumal-dumal na pangyayari bago bawian ang buhay. Kahit sanay na rin siya sa mga ganoong uri ng nilalang, nananatili pa rin ang kanyang kaba sa sandaling nakakasilay siya ng mga sinaunang kaluluwa na may mga dalang kalasag at espada.
Matapos naman yung masipat ni Lolo Ambrosio, bakas naman sa mukha ng matanda ang matinding takot. Dala rin ang kanyang pagkabahala. Nililimitahan niya ang kanyang paghinga na animoy ikakamatay niya ito sa oras na sumobra siya. Makalipas pa ang ilang minuto, minabuti naman ni Arken na utusan ng mga ito na ibalik sa lalagyanan ang kanilang mga armas. Dagdag pa niya na hindi na nila yun kailangan, lalo na't kaibigan naman ng matandang dinala niya. Nang marinig naman ito ng mga kaluluwa, agad naman yung sumunod. Pagbalik nito sa pagkakaupo, nakadistansya na sa kanila ang kanilang mga armas at mga kalasag na ginagamit sa pakikipaglaban. Nang mapansin naman yun ni Lolo Ambrosio, halos hindi naman ito makapaniwala sa kanyang mga nakita. Sa puntong yon, may matinding sensasyon na kumakalabit sa kanya ukol sa kung ano ang kakayahang yon ng binatang nasa tabi niya. Kung hindi ito nagkakamali, may mga ganoong uri ng tao talagang nabuhay matagal na panahon na ang nakakaraan. Ang mga individual na nagtatanga ng ganoong abilidad, sinasabing may kapangyarihang mamahala, kumontrol at gumamit sa mga kaluluwa. Ang problema lang, madalang ang pag-usbong ng mga ganoong uri ng tao, kaya sa katagalan marami na ang nakalimot dito. Gayunpaman, may mangilan-ngilan pa ring mga albularyo ang nakakaalam ng tungkol sa ganoong kakayahan. Dagdag pa ni Lolo Ambrosio, itinuturing nilang espesyal ang mga taong nagtatanga nito, gawa ng alam nila na hindi basta-basta ang ganoong abilidad. Isipin nyo na lang kung ano magagawa ng taong yon kapag may pinapasok itong kaluluwa sa kanyang katauhan na mula pa sa isang makapangyarihang antingero. Dahil dito, labis ang pagkamangha ng matanda sa mga bagay na ipinapamalas ni Arken sa harap niya. Maya-maya pa, sa kasagsagan naman ng pakikipag-usap nito sa mga kaluluwa, hindi na napigilan ng matandang lumapit sa kanya para bumulong. Noy, alam ko na kung ano ang nangyayari rito. Maaari bang gawin mo ang mga ipinapagawa ko? Hindi ito pagsubok. Bagkus isa itong kumpirmasyon para malaman natin ang abilidad na tinatangan mo. Kung sa tingin mo sumpay ang taglay mong kakayahan, nagkakamali ka, Noy. Pagkalahad naman ito ng matanda, agad naman itong binanggit ang mga ipapagawa niya. Ayon dito, para malaman kung totoo ngang napapabilang siya sa uri ng mga taong nagtatanga ng espesyal na kakayahan, kinakailangan niyang mautusan at mapasunod ang lahat ng mga kaluluwang nakaupo sa harapan nila. Dagdag pa nito na, yun lang ang alam nitong paraan para makumpirma ang mga bagay-bagay, at maliban doon, si Arken ang bahalang tumuklas ng iba pang mga kakayahan na hindi pa nila nalalaman. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, sa kumpas ng kanyang kamay at utos, sumunod ang mga kaluluwa. Kahit anong ipagawa niya roon, sinusunod nito ng walang pagdadalawang isip. Sa pagpapatuloy naman ng kanilang pagmamasid, bahagya namang napasilip sa labas ng bahay si Lolo Ambrosio dahil sa dami ng mga kaluluwang napapansin nitong umaaligid. Maya-maya pa, laking gulat na lamang niya nang biglang magsilutang sa ere ang lahat ng mga kaluluwang kanilang nakikita. Tumigil na rin yun sa pagkilos at ang tanging nagagawa na lamang nito ay ang umungol kasabay ng paghingi nito ng tulong. Paulit-ulit itong ginagawa ng mga kaluluwa hanggang sa kalaunay may lumitaw sa likod nito na isang malaking nilalang na may butot balat na katawan. Paglalarawan ni Lolo Ambrosio rito, walang mga kamay at paa ang nilalang na yon. Dahil dito, napakatulis ng dulo ng kanilang mga bisig at binti na siya namang ginagamit nila sa paglalakad
at pangunguha ng kaluluwa. Matapos naman itong undayan ng saksak ang mga kaluluwang nakalutang sa ere, unti-unting bumubuka ang bibig nito at sa loob nun may mga galamay na parang mga sapugita ang itsura. Yon ang ginagamit nila upang malamon nila ng walang tapon ang mga kaluluwang nadadakip. Matapos naman itong manginain, unti-unti itong maglalaho hanggang sa mawala na lang yun bigla. Dagdag pa ng matanda na walang balahibo o buhok ang nilalang. Literal na purong balat lang ito, kaya kitang-kita niya ang wangis ng pagmumukha nito. Ayon kay Lolo Ambrosio, bukod sa wala yung ilong, meron lang din itong iisang mata na namumula tuwing nagtatago ang muka sa dilim. Hindi rin niya makita ang mga tenga nito, kaya labis siyang nagtataka kung papaano ito nagkaroon ng matalas na pandama. Hindi lang yan, walang pati ding umiikot ang mga mata ng nilalang na animoy nakikita nito ang lahat ng mga nasa paligid niya. Sa bawat paglamon nito ng kaluluwa, panay ang ginagawa nitong pagmasid sa buong paligid. Alam din ng matanda na nasipat na siya ng nilalang, kaya pinili niyang manatili sa kanyang kinaroroonan. Malakas kasi ang kutob niya na sa oras na may ginawa siya, mapapatay siya nito bago pa man siya makaatake. Kahit nanginginain lang kasi ito, sadyang hindi niya maipagkakaila ang nag-uumapaw nitong puwersa na halos ilang daang beses na mas malakas kesa sa kanya. Nang mabusog na ang nilalang, agad naman itong naglaho na parang bula. Sa pagbalik ng katahimikan sa buong paligid, napansin naman nila ang pagbaba ng depensa ng mga kaluluwang kasama nila sa loob. Pagbalik naman ito ng kanilang armas, agad naman yung lumapit sa kanya na para bang meron itong nais sabihin. Siyempre, dahil sa wala naman siyang naririnig na pangungusap sa mga ito, nanatili itong palaisipan para sa kanya. Inakala niya noong mga sandaling yon, nagkataon lamang ang lahat ng kanyang mga nakita, pero nang lumapit na sa kanya ang isang kaluluwa ng mandirigma na may hawak na kampilan, dito niya narinig ang mga katagang nagpabago sa kanyang pag-iisip. Ikaw ang hinahanap ng nilalang na yon. Natagpuan ka na niya. Hindi magtatagal gagawa na ito ng paraan para wasakin ka. Yan ang dahilan kung bakit ka namin hinanap. Ang protektahan, ang huling dugo ng mananalag. Pagkalahad naman ito ng mga katagang yan, hindi niya maipagkakaila ang matinding pagkagulat na namutawi sa kanyang mga mata. Pagsambit naman niya kay Lolo Ambo sa sinabi ng kaluluwa, maging ito man ay halos hindi maiwasang matakot para sa kanilang kaligtasan. Sa puntong yon, kumpirmado na ng matanda kung sino siya at kung ano ang mga kakayahan niya. Base sa paliwanag nito, isang nakalimutang titulo ang mananalag. Iginagawad lamang ito sa mga espesyal na tao na nagtatangan ng ganoong abilidad. Kapag sinabing mananalag ka, kuha mo ang lahat ng respeto sa bawat lugar na iyong mapupuntahan. Noong unang panahon, ang pagkakaroon ng dugo ng mananalag sumisimbolo sa pagiging maharlika ng isang tao. Sila rin ang nagiging pinuno ng bawat bayan upang mapausbong ito hindi lang pagdating sa yaman, bagkus pagdating na rin sa kapangyarihan. Sa madaling salita, para silang mga hari na may likas na kapangyarihan. Dagdag pa ni Lolo Ambrosio na sa abot ng kanyang kaalaman, may kapangyarihang makapagtawag ng mutya ng kaluluwa ang mga mananalag. Yon ang kalimitang ginagamit nila para pagsamasamahin ang mga kaluluwa sa kanilang mga katawan. Sa pamamagitan nito, hindi sila maapektuhan ng kahit na anong karamdaman. Ang bawat kakayahan din ng mga kaluluwang ginamit, may papamalas nila ng walang limitasyon at kakayahan.
Matapos naman itong mailahad ng matanda, agad naman yung nanahimik sa kadahilanang ayon dito hanggang doon lang ang kanyang nalalaman ukol sa mga mananalag. Nang marinig naman ng mga kaluluwang sinabi ng kasama niyang albularyo, hindi sila tumutol sa mga sinabi nito. Katunayan, inamin din nila na kaya sila nanatili sa mundo sa loob ng napakatagal na panahon ay dahil lamang sa misyong yun. Sila ang pinakamalakas at pinakamakapangyarihang mandirigma na umiral sa kasaysayan ng mundo. Pagkalahad naman dito ng mga kaluluwa, paisa-isa yung pumasok sa katawan niya at doon niya nakita ang mga nagdaan nitong alaala. Nakita ni Arke noon na hindi man lang nakalasap ng pagkabinata ang mga mandirigmang yun. Buong buhay niya, ginugol nila sa pagsasanay at nang maging handa na sila, winakasan nila ang sarili nilang buhay. Magmula noon, nagsimula ang kanilang misyon para hanapin ang mga mananalag. Sa kabuuan, marami sa mga mananalag ang hindi nila naprotektahan. Nangyari ang lahat ng yon dahil sa ilang dekadang pagkaputol ng dugo ng mga ito. Ang mga huling usbong hindi naniwala sa kanilang mga babala, dahilan para mapaslang ito ng nilalang. Nabanggit din ito sa kanya na kagaya nila, matagal nang umiiral ang nilalang na kumakain ng kaluluwa. Tinatawag nila itong mga patron ni Elmo dahil ang mga ito naninilbihan sa dating mananalag na si Elmo. Ayon pa sa mga kaluluwa, matagal nang nabubuhay si Elmo sa mundo. Ang pagkain ito ng mga mananalag ang naging paraan niya para dayain ang kamatayan. Hanggat patuloy na umiikot ang oras at panahon, hindi ito nawawala ng bagong pag-asa ukol sa mga mananalag na malapit ng isilang o hindi naman kaya'y bumangon sa kapangyarihang matagal nang nakalimutan ng lahat. Nang marinig naman ni Arken ang sinabi nito, abot langit naman ang naramdaman niyang pangamba. Hindi niya kasi sukat akalain na may ganong kalakas na nilalang na tumutugis sa kanya. Dahil dito, agad naman siyang naghanap ng kasagutan ukol sa maaari niyang gawin. Nang marinig naman ito ng kaluluwang may dalang kampilan, nagbigay ito sa kanya ng iilang ideya ukol sa gagawin niya. Una, pwede naman siyang tumakas hanggang sa mamatay siya. Yun nga lang, bago makatawid ang kaluluwa niya sa kabilang buhay, makakain na ito ni Elmo. Ikalawa, pwede siyang magpakain sa mga patron nito para matapos na ang kalbaryo niya. O ang pangatlo, pwede siyang makipagtulungan sa mga mandirigma para magkaroon ng kasanayan pagdating sa pakikipaglaban. Mariin din itong inilahad. Karanasan lang ang lamang ni Elmo sa kanya. Kahit marami na itong natalong kaluluwa, nananatili pa ring nasa ganoong antas ang abilidad niya. Yun nga lang, kung ikukumpara sa mga antingero, di hamak talaga na mas makapangyarihan ito. Yun din ang dahilan kung bakit isang mananalag lamang ang makakatalo sa isa pa. Nang marinig naman niya ang lahat ng yon, hindi naman siya nagdalawang isip na piliin ang paraan para makaalis siya sa ganoong sitwasyon. Dahil dito, sumang-ayon na rin si Tandang Ambrosio na tutulungan siya nito sa abot ng kanyang makakaya. Ipinagpasalamat naman yun ni Arken, lalo pat ramdam niya ang suporta ng matanda sa kanya. Duman pa ang ilang araw, para naman makalayo sa mga patron, umiwas sila sa mga lugar na malalapit sa bayan. Hanggat maaari, pumunta sila ng mga kagubatan kung saan bibihira lamang ang mga taong namumuhay. Hindi naglaon dahil sa mga kagamitang kanilang pinamili, nakagawa sila ng tahanan sa loob ng isang tagong gubat. Tuluyan na rin sila noong nakalabas ng lugar ng Batangas para lamang makalikas. Malayo man sa lugar na kanyang kinagisnan, alam niyang darating ang araw
muli siyang babalik doon para manirahan ng normal kagaya ng marami. Magulo man ang buhay niya, hindi niya inisip na hanggang doon na lamang siya. Ilang buwan pa ang dumaan. Sa tulong ng mga kaluluwa at ni Lolo Ambrosio, nagawa niyang matutunan ang unang kaalaman para makontrol ang kanyang kakayahan. At yun ay walang iba, kundi ang pagtawag sa mutya ng kaluluwa. Kapag naisakatuparan na niya ito, kayang-kaya niyang papasukin ng sabay-sabay ang mga kaluluwa ng mga mandirigma. Sa pamamagitan nito, magkakaroon siya ng mga maunlad na kaalaman pagdating sa pakikipagkumbate. Ang mga kaluluwa naman ng sundalong Kastilang kasama nila, pinasapi niya sa mga bangkay na kakamatay pa lamang. Yon ang kanilang ginamit upang may magsilbing tagapagmasid sa mga hangganan ng gubat kung saan sila namumuhay. Anya, hindi naman problema ang mga nilalang na yon dahil kapag may nakikita itong tao, kusa silang naghahanap ng mapagkukublian. Subalit ibang usapan na pagdating sa mga tao at nilalang na nagtatangan ng puwersa ng kaliwa. Hanggat maaari kasi, umiiwas silang may makapasok na ganon dahil maaari itong gamitin ng mga patron upang sila'y matuntun. Sa loob ng 1.5 taon, nakapagkubli sila sa lugar na yan. Bagaman malayo sa mga bayan, hindi nila maiwasang makatagpo ng mga mangangaso na kalaunay naging matalik din nilang mga kaibigan. Ang mga taong yon ang naging daan para makapamili sila ng ligtas sa mga malalapit na lugar. Lubos naman yung ipinagpasalamat ni Arken, kaya kapag humihiling ang mga ito sa kanila, hindi nila yon pinagdadamutan. Subalit lingid sa kanilang kaalaman, malapit na rin palang matapos ang masasaya nilang araw. Sa pagsapit ng buwan ng Marso ng sumunod na taon, muli nilang naramdaman ang presensya ng mga patron ni Elmo. Hindi nila mawari kung papaano nito natunto ng baryo. Gawa ng magmula noong umalis sila sa Tuy, ikinubli na ni Lolo Ambrosio ang presensya ng kanyang pagkatao. Ayon sa matanda, mas mababa pa ang kanyang aura kumpara sa mga pangkaraniwang tao. Dagdag pa nito, magiging mahirap na para sa mga patron ang hanapin siya sa ganoon niyang kalagayan. Ang sinabi ng albularyo sa kanya noon ay tila bang hindi naman nagkamali. Bukod kasi sa ilang taon sila nitong prinotektahan, wala rin silang naging balita sa mga patron magmula noong nanirahan sila sa lugar. Dahil sa pangyayari, abot langit naman ang kanilang pag-aalala ukol dito. Maraming beses na rin noong nagdesisyon si Arken na umalis na ng lugar, pero hindi ito pinayagan pa ng matanda. Ayon dito, kung muli silang lilipat ng panibagong lugar, matutunton at matutunton pa rin sila. Mariin din itong inilahad sa kanya. Tumatanda na siya, kung kaya't kailangan na niyang makapag-isip ng paraan kung papaano makaharap si Elmo. Dagdag pa nito, tapos na ang panahon ng pagsasanay, kaya wala nang dahilan pa para magtago sila. Nang marinig naman ni Arken ang sinabi ng matanda, hindi naman niya maiwasang mag-alala. Siyempre, napalapit na sa kanya ang mga kasama niya, kaya ayaw niyang umabot sa punto na makita niya ang mga itong unti-unting mamamatay. Alam kong iniisip mo lang kami, Noy. Huwag mo kaming alalahanin. Kung para sa kabutihan ng mga gagawin natin, hindi masasayang ang ating mga buhay. Tama na ang pagtatakbo at pagtatago. Alam kong handa na tayong humarap sa kanila. Dahil sa sinabi ni Lolo Ambrosio, unti-unting nawala ang kagustuhan niyang tumakas. Sa halip, napilitan siyang ibaba na ang kanyang mga gamit na siya namang ikinatuwa ng mga kaluluwa. Dumaan ang gabing yan, purong pag-uusap na lamang ukol sa plano ang kanilang ginawa. Inarmasan na rin nila noon ang mga Kastilang nagbabantay sa bukana
nang sa gayoy maipagtanggol ng mga ito ang kanilang mga sarili sa oras ng panganib. Binala na rin nila ang mga kaibigan nilang mga ngaso na umiwas na muna sa kanilang lugar upang hindi na yon madamay pa. Sumunod naman ang mga ito. Ang problema, 2 araw lang ang lumipas, nabalitaan nilang namatay yon lahat. Walang nakapagsabi sa eksaktong nangyari dahil sa kalaliman ng gabi sinalakay ang mga ito. Natagpuan din yun sa loob ng bahay kasama ang kanilang mga pamilya na wala ng mga buhay at halos mahati na sa 2. Nang malaman naman nila Arken ang tungkol dito, umusad sila papalapit sa bukana ng kakahuyan. Pinag-igting na rin nila ang gabi-gabing pagbabantay hanggang sa kalaunay may napansin silang isang nilalang na mabilis na tumatakbo sa isang malawak na patag na nasa harap lang ng kakahuyan kung saan sila nagtatago. Noong una, hindi pa nila mawari kung ano ito. Pero nang medyo makalapit na yon sa kanila ng bahagya, dito nila napansin ang isang kakaibang nilalang na alaga ng patron. Paglalarawan ni Arken dito, kasing laki yon ng kalabaw, ngunit malas sa daga ang katawan nito. Nakaumbok din ng husto ang mga kalamnan ng nilalang, indikasyon na napakalakas nito. Meron din yung mahabang nguso, tapos ang mga mata nito, kakulay ng abo. May matatalas din na pangil ang nilalang, at kagaya ng mga patron, meron itong dila na hindi nalalayo sa galamay ng pugita. Pagharap naman ito sa gubat, bahagya naman yung tumigil habang humihinga ng malalim. Panaka-naka rin ang pag-angil nito hanggang sa muli na naman itong sumugod ng napakabilis. Nang masipat naman yun ni Arken, sa kumpas ng kanyang kamay, pinag-isa niya ang kaluluwa ng 11 mandirigma, sabay pasok nito sa kanyang bunganga. Matapos nun, ora mismo naramdaman niya ang hindi maipaliwanag na lakas na nangingibabaw sa kanyang buong katawan. Ito na rin ang ginamit na hudyat ng mga sundalong Kastila para salubungin ang nilalang. Ngunit dahil sa lakas nito, wala silang naging panama rito. Sa loob lamang ng kalahating oras, nalipol ng nilalang ang kanyang mga kasamang nakikipaglaban. Paglabas naman ng mga kaluluwa nito sa katawang kanilang pinasukan, agad naman yung naputulan ng galamay ng mga sundalong Kastila. Sa pagkawala naman ng mga ito, nagsimula na ring mag-usal ng panalangin si Tandang Ambrosio habang pilit sumusunod sa kanyang pag-usad. Noy, huwag kang gaanong magpakakampante. Halimaw yan. Tsak na malakas yan. Oho, manalig ho kayo. Nang marinig naman ni Lolo Ambrosio ang kanyang sinabi, agad naman siya nitong inihipan ng bakod at puder sa katawan. Nang mapansin naman ito ng nilalang, yun na rin ang naging hudyat nito para sugurin silang 2. Sa isang iglap, nagpang-abot naman sila kung saan dito niya na naranasan ang hindi kapanipaniwala nitong lakas at kakayahan. Ultimo ang sundang niyang nababalot ng mga pangontra at sumpa, hindi man lang nakakatagos sa balat nito. Napakalakas din ng puwersa ng kagat ng nilalang sa puntong nagkakaroon na ng marka ng pangil ang hawak niyang sundang kapag lumalapat ito sa bibig. Dahil sa pangyayaring yon, hanggat maaari iniiwasan niyang magkalapit sila. Ang problema, kapag dumistansya naman siya, paulit-ulit siya nitong sinusunggaban hanggang sa lumapat na sa kanyang balat ang mga matatalas nitong kuko. Dumaan pa ang kalahating oras, sa kabila ng tulong ng mga mandirigmang kaluluwa, hindi niya maipagkakaila ang matinding panghihina ng katawan niya. Marahil ay nabigla noon si Arken sa pakikipaglaban sa nilalang dahil sa hindi niya sukat akalain na ganun pala yun kalakas. Maya-maya pa, pansamantala namang naantala ang pagbubuno nila dahil sa pagpaula ni Lolo Ambrosio ng mga selyo. May mangilan-ngilang tumama sa nilalang,
kaya hindi ka agad yon nakabangon. Pag sila'y naman nilang hirap na yung tumayo, dito na sila mas lalong nabahala dahil sa 2 patron na nakita nila na mabilis na tumatakbo patungo sa kanilang kinaroroonan. Sa puntong yon, tanging pagtakas na lamang ang naisip niya, dala ng matinding takot at pagkasindak. Sa isip-isip niya, kung hindi nila kaya ang alaga nito, paano pa kaya ang nilalang na nagmamay-ari rito? Hindi lang yun, may kasama rin itong isa pa, kaya kung maglakas loob silang kaharapin ito, bali 2 kontra sa 1 ang magiging estado ng labanan. Ayaw namang humantong ni Arken sa ganoong sitwasyon, kaya hindi na niya pinag-isipan pa ang tumakbo pabalik sa loob ng gubat. Habang tinatahak nila ang daan, paulit-ulit namang nangungusap sa kanyang mga mandirigma. Nais nitong bumalik siya para kaharapin ng nilalang, ngunit hindi niya ito pinahintulutan. Kung gayon, hayaan mong bigyan namin kayo ng sapat na panahon para makatakas. Paalam, Arken. Maraming salamat sa lahat. Kasabay ng pagwika ng mandirigmang may hawak na kampilan, ay ang dali-dali naman itong pagpupumilit na lumabas sa kanyang katawan. Ganon din ang ginawa ng mga kasamahan nito, hanggang sa wala nang natirang kaluluwa sa kanyang kalooban. Paglitaw naman ito sa kanilang likuran, nanatili yun sa lugar hanggang sa dumating ang 2 patron na humahabol. Pagsilay naman ng 2 nilalang sa mga kaluluwa, pansamantalang nabaling doon ang kanilang atensyon. Nang mapansin naman ito ni Tandang Ambrosio, dali-dali naman itong nagtanim ng bagat sa buong paligid bago yun tuluyang lumayo. Matapos naman ang pangyayari, matagumpay silang nakalabas ng kakahuyan. Dahil sa alam nilang may baryo sa unahang bahagi, minabuti nilang wag nang magpahinga hanggat hindi pa nararating ang lugar. Sa pagsapit naman ng sumunod na araw, nadatnan nila ang kanilang mga sarili na nakahiga sa tabi ng isang malaking bahay. Pagsilay naman nila sa paligid, di naman nila maiwasang magtaka kung papaano sila roon nakapunta. Ang buong akala kasi nila, bigo nilang matunto ng baryo dahil sa sobrang dilim ng paligid. Natandaan din nilang sa lilim sila ng kahoy nagpahinga, kung kaya't nakapagtataka na gumising sila sa ganoong sitwasyon. Gayunpaman sa kabila nito, minabuti pa rin nilang magpasalamat, lalo na't hindi sila natunto ng mga nilalang. Makalipas pa ang ilang minuto, matapos nilang makakain, agad naman silang umusad. Ang paglalakbay nilang 2, literal na walang direksyon. Bahala na ang tadhana sa kanilang mga mararating at mapupuntahan. Ayon nga kay Arken Pinuno, sa mga sandaling yon, hindi na niya alam ang kanyang gagawin. Kung nataong nawala rin sa kanya si Lolo Ambrosio, baka napilitan na rin siyang kitili ng sarili niyang buhay. Mabuti na lang, naging ligtas ito, kung kaya't hindi pa rin nawala sa kanya ang kakarampot na pag-asang meron siya. Upang magkaroon naman sila ng ideya sa nilalang na kinakaharap nila, ginamit ni Tandang Ambrosio ang pagiging albularyo niya. Alam kasi nitong magkakapatid sila ng mga taong nasa ganoong larangan, kaya lahat ng makilala nitong albularyo pinagtatanungan nila. Tuwing gabi naman, nagtatago sila sa mga lutuan ng kopra upang hindi sila matunto ng mga nilalang na araw at gabing nakabuntot. Nalaman kasi noon ni Tandang Ambrosio, abo at tuyong lupa ang pangunahing kahinaan ng mga pandama nito. Hanggat nasa ilalim sila ng ganoong bagay, walang kapasidad ang mga patron na maamoy, marinig o kahit makita sila. Dahil dito, hanggat maaari hindi sila umaalis sa mga koprahan ng nyug. Bago rin sila umusad, nagtatanong-tanong sila sa mga taga-baryo para malaman kung meron bang koprahan na malapit. Kapag wala naman,
Hindi sila nangangas na umalis sa isang lugar. Bahala na kung doon sila lipasan ng taon. Ang mahalaga, hindi sila napapasok sa problema laban sa mga nilalang na yan. Dumaan pa ang mga araw at buwan. Ginawa silang pantas ng kanilang mga karanasan. Ang walang sawang pagsilay nila sa mga patron ang naghubog sa kanilang mga kaisipan para makagawa ng taktika. Isang taktikang hindi sukat akalain ng iba. Halos ilang buwan din silang naghukay at nagtago sa mga nilalang para makagawa ng mga ukang mapaglulutuan nila ng niyog. Ganon at ganon ang ginawa nila hanggang sa makatawid sila sa karatig bayan. Kaya sila roon pumunta ay dahil sa nabalitaan ni Tandang Ambrosio na doon pala naninirahan ang isang bantog na albularyo na minsan na ring nakausap nito. Malakas ang kutob noon ng matanda na ang taong yun ang makapagtuturo ukol sa mga pamamaraan para matakasan ang mga nilalang. Mahirap mang sabihin pinuno pero sa mga sandaling yon, wala na sa isip nila ang lumaban. Ang gusto nila, makahanap ng isang lugar kung saan hindi na sila matutunto ng mga patron. Pagdating naman nila sa bayan, agad naman nilang hinanap ang kaibigan nitong albularyo. Kalaunan, nakita rin nila ito at nakausap. Akala nila doon na magtatapos ang lahat ng kanilang problema pero nang marinig nila ang sagot nito, hindi nila maiwasang panghinaan. Wala nang paraan para makapagtago sa mga patron. Gusto nyo ng tahimik na buhay? Aba, lipulin nyo silang lahat. Hindi ba't isang mananalag Ambrosio ang kasama mo? Ano naman ang kinakatakot ninyo? Napakalayo ng pinuntahan nyo para lang makahanap ng kasagutan. Nasa bundok ng Batulaw ang inyong mga hinahanap. Bumalik kayo ng Tuy at mula roon hanapin yung nag-iisa ninyong kalaban. Maging ako man Ambrosio, gusto kong makita ang pagbagsak ni Elmo. Noon pa man, alam mo na yan. Nang marinig naman ni Arken ang sinabi nito, di naman siya makapaniwala sa sinabi ng matanda. Sa isip-isip niya, napakalayo at napakatagal ng ginugol nilang sakripisyo para lamang utusan sila nito na bumalik sa kanyang bayan. Noong una hindi pa siya kumbinsido, pero base sa mga librong ipinakita nito sa kanya, napatunayan niyang ang bundok ng Batulaw ang isa sa mga banal na lupa ng mga mananalag. Nalaman din niyang may nagtatagong templo sa paanan nito na pinamamahayan ng isang lumang rebulto na may libu-libong kaluluwa ng mga mandirigma. Dagdag pa ng matanda, alam ni Elmong tungkol sa lugar na yon, ngunit maging ito man, bigong kunin ang mga kaluluwa sa loob ng rebulto. Isa yun sa mga dahilan niya kung bakit mabilis niyang pinapatay ang mga katulad niyang mananalag sa lalong madaling panahon. Natatakot kasi ito na baka dumating ang mananalag na kinasihan ng karunungan ng kapisanan ng kanilang lahi. Ayaw itong mangyari ni Elmo dahil sa sandaling natangan nitong mga kaluluwang namamahi sa loob ng rebulto, maging siya man ay wala ng panamang manalo. Nabanggit din ng albularyo, ang mga patron na nagsisilbing tauhan nito ay mula sa katawan ng mga yumaong mananalag. Yun ang dahilan kung bakit napakalakas ng mga nilalang na yan. Matapos naman itong mailahad ang lahat ng bagay na nais nilang malaman, nagdesisyon itong patuloyin muna sila sa tahanan nito ng isang gabi. Kinakailangan yung gawin ng albularyo upang masigurong may sapat silang panahon para makapaghanda ng gamit at lakas. Hindi naman yung tinanggihan nila Lolo Ambrosio, lalo pat matagal na panahon na rin silang hindi nakaranas matulog sa bahay na merong bubong at maayos na higaan. Pagpatak naman ng gabi, maaga pa silang nagpahinga. Kampante silang natulog sa pamamahay nito dahil sa dami ng mga kaibigan nitong engkanto
na nagbabantay sa labas ng bahay. Pawang mga antingero rin ang kapitbahay ng matanda, kaya paniguradong matutulungan sila nito kapag may nangyaring hindi kaaya-aya. Ilang oras pa ang lumipas, tahimik na ang buong paligid. Habang mahimbing ang pagtulog ng dalawang albularyo, itong si Arke naman, kanina pang hindi mapakali. Kapag sinusubukan niyang ipikit ang kanyang mga mata, nakakakita siya ng kung ano-ano, dahilan para mapaupo na naman siya sa kanyang kinahihigaan. Nang mapagtanto naman ni Arken na hindi siya pinapatulog ng kanyang utak, nagdesisyon siyang magbantay na lamang. Sa pagsapit naman ng hating gabi, habang papungas-pungas na ang kanyang mga mata, bigla naman siyang napatahimik buhat sa mga mabibigat na yapak na kanyang narinig. Alam niyang hindi ito nagmumula sa loob ng bahay, kaya sumilip siya sa labas. Pagsilay naman niya sa bakuran, laking gulat na lamang niya nang masipat niya ang mga engkantong nagbabantay na nakatayo sa harapan ng napakaraming kaluluwa na nakalutang sa ere. Bawat isa sa mga kaluluwang yon, hindi na talaga gumagalaw. Dahil dito, agad namang pumasok sa isipan niya ang tungkol sa mga kaluluwang nakita rin niya noong nandun pa siya sa bahay niya. Sa puntong yon, doble-dobleng kilabot ang kanyang naramdaman dahil alam na niya kung ano magiging kasunod nito. Maya-maya pa, hindi nga siya nagkamali. Mula sa kadiliman, lumabas ang dalawang patron ni Elmo. Nanlilisik ang mga mata nito at bawat hakbang na kanilang ginagawa, lumilikhayo ng kakaibang dagungdong sa lupa. Pagharap naman ito sa bahay na kanilang kinaroroonan, agad namang naalarma ang dalawang albularyong nagpapahinga. Dahil sa mga naramdaman nila, mabilis naman silang kumuha ng armas, sabay takbo papunta ng sala. Nang madat na naman siya nitong nagmamasid, agad naman siya nitong tinanong ukol sa mga nakita niya. Ngunit imbis na sumagot, itinuro na lamang niya ang dalawang patron na nasa labas. Pagbaling naman niya ng tingin kay Tandang Ambrosio, hindi siya nagdalawang isip na utusan ito na ihanda na ang kanilang mga gamit. Ang kaso lang, nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, hindi naman yun sumang-ayon sa kanilang pagtakas. Ayon dito, sila ang nagdala ng mga patron sa lugar, kaya kinakailangan nilang tumulong para maitaboy yun papalayo. Mariinding inilahad ng albularyo, magkakagulo sila sa oras na inuna ni Arken ang plano niyang pagtakas. Hindi bang sabi mo prioridad namin ang pagpunta sa templo? Yang pagtutol mo, binibigyan mo ng pagkakataon si Elmo na lumamang. Ano ba ang gusto mo? Sama-sama tayong mamatay dito? Nang marinig naman ng albularyo ang kanyang sinabi, galit na galit naman yung tumitig sa kanya. Di man ito nagsasalita, alam niyang tutol ito sa pag-alis nila. Maya-maya pa, bahagya namang naantala ang kanilang pag-uusap dahil sa pagkakagulo ng mga antingerong nagising buhat sa naramdaman nilang presensya ng patron. Pagsilabasa naman ng mga ito sa kanilang tahanan, agad naman itong sinugod ang nilalang dahilan para magkagulo na ang buong paligid. Nang masipat naman ito ng albularyo, agad naman itong hinikayat si Lolo Ambrosio na makiisa sa kanila. Nang marinig naman yon ng matanda, hindi naman ito nagdalawang isip na sumama. Bago rin sila makalayo, inabisuhan siya nitong ituloy ang plano para matalo ang totoo nilang kalaban. Matapos nun, nagmamadali na itong lumabas ng pinto. Siya naman, imbis na makiisa sa pakikipaglaban, piniling tumakas. Habang unti-unti siyang lumalayo sa bayan, tanging mga hiyaw at pagmamakaawa ng mga antingero ang kanyang naririnig. Hindi naglaon, nakasilay na rin siya ng malaking apoy sa lugar na yan, dahilan para makaramdam siya ng matinding panlulumo.
Sa loob ng ilang araw ng kanyang paglalakbay, kung kani-kanino na siya humingi ng tulong. Marami sa mga tao noong nalapitan niya, kusang dumidistansya kapag nalaman nila kung ano ba talaga siya. Habang tumatagal, unti-unti na rin siyang nawawala ng pag-asa hanggang sa mapadpad siya sa lugar ng mga aswang. Malapit na ang lugar na yon sa bayan ng Tuy, kaya sa halip na makipagsapalaran sa daan, pinili niyang maghanap doon ng matutuluyan. Ngunit sa kasamaang palad, walang tao sa lugar na yon ang nagbukas ng pinto para sa kanya. Dahil dito, kahit mapanganib ang pag-usad ng gabi, naglakas loob siyang lumabas ng baryo. Ang kaso lang, nang mapadaan siya sa isang tindahan, may isang matandang lalaki ang sumalubong sa kanya. Sa hindi malamang dahilan, inamoy nito ang ulo niya at nung mapadpad na ito sa may bandang balikat, nakumpirma nito ang amoy ng presensya ng isang mananalag. Maya-maya pa, bigla naman yung tumitig sa kanya habang nagtatanong ukol sa kung anong pakay niya sa lugar na yon. Nitong mga nakaraan, sinalanta ang aming lugar ni Elmo. Malakas ang patron niya, kaya walang nagawang marami sa amin. Ngayon, masyado kaming mainit sa mga mananalag. Magsabi ka ng totoo. Nagtatrabaho ka ba kay Elmo o hindi? Kung hindi, anong ginagawa mo rito? Alam kong hindi nagkataon ang pagpunta mo, kaya huwag kang mag-isip ng pakulo para matakasan ng mga katanungan ko. Isang maling sagot lang, sisiguraduhin ko sa'yo, hindi ka na makakatakas sa lugar na ito. Nang marinig naman ni Arken ang sinabi ng nilalang, agad naman niyang inilahad na isa lang ang kanilang kalaban. Dagdag pa niya na, matagal na nilang tinatakasan ng mga patron nito at kaya lang naman siya nakarating sa lugar na yon ay dahil sa hangarin niyang bumalik ng bayan ng Tuy. Meron kasi siya roong importanteng gagawin, lalo na sa bundok ng Batulaw. Mariin din niyang inilahad na lahat ng sakripisyong ginawa nila para sa kagustuhan nilang pabagsakin si Elmo. Dahil sa kanyang sinabi, tila bang nahimasmasan ng matanda. Kung sa una nilang pag-uusap ay may paninindak pa itong ginagawa, sa mga sandaling yon tila bang naging kalmado na ito. Napansin din niya ang pagkakaroon nito ng interes ukol sa kanyang plano sa bundok. Makalipas pa ang ilang minutong pag-uusap, lahat ng mga aswang na napinsala ng patron nagsimula ng pumaikot sa kanyang kinaroroonan. Ang iilan sa mga ito may malalalim pang pinsala sa katawan na siya namang hindi nila gaanong iniinda. Pagkatipon ng mga ito sa kinaroroonan niya, dito niya narinig ang pagmamalabis ng mga aswang na tumulong sa kanya. Dagdag pa ng matanda, nakahanda silang makipagpatayan kung yon ang tanging paraan para makagante kay Elmo. Pagkarinig naman niya sa nais nitong mangyari, di naman niya pinangakong magtatagumpay siya sa kanyang misyon. Maliban kasi sa ayaw niyang paasahin ang mga nilalang, pagod na rin siya para magkaroon pa ng panibagong kalaban. Anya, wala namang masama kung tutulungan siya nito. Basta wag lang siya nitong sisisihin sa sandaling siya ay mabigo. Mariin din niyang inilahad, pantas at makapangyarihang kalaban si Elmo, kaya hindi malabong matalo sila nito. Dahil sa kanyang sinabi, tumangulang naman ang mga aswang, hudyat ng kanilang pagsang-ayon. Gayunpaman, nananatili pa rin silang pursigido na makapaghigante. Matapos naman ang kanilang pag-uusap, nagkaroon sila ng plano. Ang planong yon, nakalaan din noong mismong gabi, kaya matapos nilang magkasundo, ikinalat na ng matanda ang mga kalahi nito na may kakayahan pang lumaban. Habang nagkakagulo naman sa baryo, kasama ang dalawang pinagkakatiwalaang tauhan ng matanda, palihim na binaybay ni Arken ang daan patungo ng bayan ng Tuy.
Bagaman may kakayahang lumipad ang mga nilalang, hindi nila ito ginawa. Alam kasi nilang madali silang makikita ng kanilang mga kalaban sa himpapawid, kaya masyado itong mapanganib. Dagdag pa ng kanyang mga kasama, may kakayahan ng mga patron na gumawa ng matatalas na bagay na kadalasan naman nilang ibinabato sa mga kalaban nilang may kakayahang lumipad. Nasaksihan nyo ng sarili nilang mga mata, kaya alam nila ang lakas na dulot ng mga ito. Ilang oras pa ang lumipas, walang humpay na nagpatuloy ang pakikipaglaban ng mga aswang. Nakayang pigilan ng mga ito ang 2 patron, kaya naging matiwasay ang kanilang paglalakbay patungong bayan ng Tuy. Ngunit nang marinig naman nila ang lugar, hindi na pinili ni Arken na manatili. Sa mga oras kasing yan, hindi na siya makapaghintay pa na mapuntahan ang tagong templo na sinasabi ng kaibigan ni Lolo Ambrosio. Sa pagpapatuloy naman ng kanilang paglalakad, abot tanaw na nga nila ang bundok ng Batulaw. Dahil dito, sa halip na magpahinga, itinuloy-tuloy na nila hanggang sa kalaunay marating na nila ang paanan nito. Akala ni Arken, wala sila rong maaabutan. Pero di pa man sila nakakalapit, tumambad na sa kanyang mga mata ang 5 kataong nakatayo sa hangganan ng bundok. Bawat isa sa mga ito, alam niyang matagal nang nabubuhay. Gawa ng bukod sa matatanda na yon, parang nalipasan na rin ito ng mahabang panahon. Pagharap naman niya sa 5 panauhin, agad naman niya itong tinanong kung ano ang ginagawa nito sa ganoong kasukal na lugar. Ngunit imbis na sumagot, nanatiling tahimik ang mga ito. Maya-maya pa, sa hindi inaasahan, may nakita siyang isang matandang lalaki na lumabas sa isang tagong lagusan malapit sa kanilang kinatatayuan. Namumuti na ang buhok nito, tapos meron yung hawak na tungkod na abot hanggang sa kanyang ulo. Kapansin-pansin din ang kulay pulang tampok na bato sa pinakadulo ng tungkod. Paglapit naman ng matanda sa kinaroroonan niya, nagpakilala ito bilang si Elmo. Ipinakilala rin ito ang mga panauhin sa kanyang likod na pawang mga mananalag din katulad nila. Pagkasambit naman dito ng matanda, pilit nitong inabot ang kanyang kamay, sabay wika ng, "Marami kang hindi magandang pinagdaanan. Pasensya na at napahirapan kita. Pero maunawaan mo sana na lahat yon ay merong dahilan. Minamanipula ka ng mga nakapalibot sa'yo. Sa amin ka nalang sumama. Tsak na mababago ang pananaw mo sa mundo. Halika, sama-sama natin itong pagharian lahat." Nang marinig naman ni Arken ang sinabi nito, hindi siya pumayag. Anya, mas nanaisin na lang niyang mamatay kaysa sumunod sa nais nitong mangyari. Dagdag pa niya na, kung talagang kaibigan si Elmo, hindi siya nito pagbabalakan na paslangin sa loob ng mahabang panahon. Matapos naman niyang mailahad ang tungkol dito, bigla namang ngumisi ang matanda. Pagsilay naman doon ng mga kasama niyang aswang, hindi naman ito nagdalawang isip na magpalit anyo, sabay sunggab sa mga ito. Dahil sa pangyayari, agad namang pumutok ang kaguluhan, dahilan para magkaroon siya ng pagkakataon upang mapasok ang paanan ng bundok. Nang mapansin naman ng 5 matatanda ang kanyang ginawa, narinig naman niya itong magsambit ng mga engkantasyon hanggang sa kalaunay makapagpalit anyo na rin ang mga ito. Pagsilay naman niya rito, tumambad sa kanya ang 5 patron ni Elmo na walang patid sa kakaatungal. Nagsimula na ring umikot ang paningin nito, kaya mas lalo pa niyang binilisan ang kanyang pagtakbo para makapasok sa tagong lagusan patungong templo. Pagpasok naman niya sa lugar na nilabasan ni Elmo, bahagya naman siyang tinantana ng mga patron. Dahil dito,
Hindi na siya nagsayang pa ng oras para mahanap ang pinakakulungan ng mga kaluluwa. Sa unang tingin, wala naman siyang napansing kakaiba sa lugar na yon. Pero sa katagalan, napagtanto niyang marami itong mga lihim at sikreto. Kalaunan, nang masipat na niya ang rebultong pakay niya, sakto naman ang pagpasok ng 3 patron. Pagsilay naman ito sa kanya, buong puwersa naman siya nitong sinugod hanggang sa magpang-abot na sila. Kung pisikal na kumbate lang ang pag-uusapan, hindi niya mapagkakailang dehado siya. Ngunit kahit gano'n ang kanyang nakikita, alam niyang meron pa silang iisang pag-asa. Sa halip din na itoon sa mga ito ang kanyang atensyon, pilit niyang pinuntahan ng rebulto kung saan nakakulong ang mga kaluluwang hinahanap niya. Sa paggawa lamang nito, marami siyang sakripisyong ginawa. Una, naputulan siya ng kaliwang braso at nung mayakap na niya ang rebulto, tumarak sa kanyang likod ang matalas na braso ng patron. Tagos ito hanggang sa loob ng rebultong kaakap-akap niya. Dahilan para magsimula ng sumingaw ang lahat ng kaluluwang nasa loob. Akala ng mga mananalag, hindi siyang napili ng kanilang mga ninuno. Pero ilang minuto pa ang lumipas, nagsimulang mamuo sa kanyang tabi ang mga kaluluwang nagpapagala-gala sa paligid. Sa sobrang lakas ng mga ito, ultimo mga tulay patungo sa palasyo, labis nang naaapektuhan. Dahil sa pangyayaring yon, bahagya namang dumistansya sa kanyang mga patron para pagmasdan ng mga nangyayari. Maya-maya pa, nang maramdaman ito ni Elmo, dali-dali naman itong pumasok sa kuweba kung saan sila naroroon. Pagsilay naman ito sa kanya, dito niya nakita ang mga mata nitong halos hindi makapaniwala sa mga bagay na kanyang nakikita. Ikaw ang pinili ng ating mga ninuno. Hindi ako makapaniwala. Sa tagal kong nabubuhay, hindi ko naisip pang may darating na katulad mo. Pagkasigaw naman ni Elmo ng mga kataga, buong puwersa naman siya nitong sinugod. Ang kaso lang, nang ilang metro pa lamang ang layo nito, may kung anong harang ang pumigil dito. Sa ilang beses niyang pag-atake, walang kahit ni isa sa mga ito naging epektibo. Nang mapansin naman niya ito, agad naman siyang nag-usal ng mga engkantasyon hanggang sa nakaya na niyang hawakan ang bolang pinamamahayan ng libu-libong kaluluwa. Walang sabi-sabi, agad naman niya itong ipinasok sa katawan niya at sa isang iglap, pumutok ang nakakabulag na liwanag. Direkta nitong naapektuhan ng mga patron, maging ang mga kaibigan niyang aswang na nasa labas ng kuwebang yon. Matapos ang mga pangyayari, dito na nila nasilayan ang kapisanan ng kanilang lahi. Sa sobrang lakas ng presensyang pinapakawalan niya, sapat na ito para masindak ang mga patron sa paligid niya. Ni isa sa mga nilalang walang naglakas loob na lumapit. Ultimo si Elmo, kitang-kita rin niya ang pagkasindak nito. Makalipas pa ang ilang segundo, nang medyo makontrol na niya ang mga kaluluwa sa katawan niya, una niyang pinaghilom ang mga pinsalang kanyang natamo. Ibinalik din niya ang nawala niyang braso na siya namang labis na ikinagulat ng kanyang kalaban. Akala niya susuko na ang mga ito, pero hindi yun ang nangyari. Kahit kasi alam ni Elmo na wala na silang laban dito, hindi yun naging dahilan para sumuko siya. Sa halip, ginawa niya ang alam niyang nararapat. Upang matapatan din ang lakas ng kanyang kalaban, dito niya sinimula ng pagpapalit anyo niya bilang isang patron. Napilitan na rin itong higupin ang esensya ng mga tauhan niya, dahilan ng mabilis nitong pagkamatay. Matapos naman niya yung maisa katuparan, buong lakas naman niya itong sinugod. Paglapit naman ni Elmo sa kanya, pakiramdam ni Arken, sobrang bagal ng kilos nito. Lahat ng atake ng kanyang kalaban, walang kahirap-hirap niyang naiilagan.
Hindi lang yon, naging kampante na rin siya sa sitwasyon dahil alam niya na anumang oras, kayang-kaya niya itong talunin. Ilang oras pa ang dumaan, nagpatuloy naman ang kanilang pagbubuno. Halos naipukol na ni Elmo ang lahat ng atake nito pero nanatili pa rin itong hindi sapat. Upang maipakita rin ang pagiging lamang niya sa laban, sinusubukan niya itong salagin gamit lamang ang kanyang kamay. Matapos naman niya itong maipamalas, halos umapoy sa galit si Elmo dahil sa hindi nito makayanang tanggapin ang pang-iinsulto ng mananalag na bagong sibo lang sa mundong kanilang kinagagalawan. Bagaman dehado na talaga at malapit nang mawala ng pag-asa, pinilit pa rin niyang kumilos sa pagbabakasakaling malalaman niya ang kahinaan nito. Subalit, pag-unday naman sa kanya ni Arken ng saksak, agad namang umagos ang napakaraming dugo sa kanyang bewang. Mabilis din siyang nanumbalik sa orihinal niyang anyo dahil sa pinsalang yan. Maya-maya pa, napaatras na rin yun ng bahagya habang tulalang nakasilay sa kanya. Pag-upo naman ito sa malaking tipak ng bato, dahan-dahan naman niya yung nilapitan para kausapin. Alam mo, matagal kong hinintay ang pagkakataong ito. Masaya ako dahil hindi ko nabigo ang mga taong naniwala sa akin. Ang kanilang mga kaluluwa at sakripisyo, hinding-hindi masasayang. Matapos naman niyang mailahad ang mga katagang yan, agad naman niyang hinawakan ang ulo nito, sabay hampas nito sa pader ng pasilyo. Sa sobrang lakas ng kanyang pagkakahampas, naputol ang iilang mga tulay na nagdudugtong patungo sa palasyo. Pagbalik naman ng ulirat ni Elmo, dito niya na yun inundayan ng saksak na tumagos mula sa ulo patungong puso nito. Maya-maya pa, bago yun mawala ng buhay, lumabas sa kanyang katawan ng hindi mabilang ng mga kaluluwa. Ilang segundo ring nangyari ang ganoong bagay hanggang sa tuluyan na itong maubos. Sa pagkamatay naman ng matanda, nabasag ang pulang bato sa tungkod nito kasabay ng pagkaagnas ng buo nitong katawan. Nang mapagtanto naman ni Arken na siya na ang nagwagi, dito pa lamang niya pinalaya ang libu-libong kaluluwa ng mga mananalag na pumasok sa kanyang katawan. Matapos niya itong maisakatuparan, nakaramdam siya ng matinding pagod na siyang nagnakaw ng kamalayan niya. Pagmulat naman ng kanyang mga mata, nasa baryo na siya ng mga aswang. Nandun na rin ang mga kaibigan niya na halos konti na lang mamamatay na sa pinsalang tinamo nila. Habang naghihintay naman ng kasagutan ang mga aswang, minabuti naman niyang unahin ang pag-alam ukol sa bilang ng kanilang mga kasamahang pumanaw. Sa kabuuan, umabot sa 16 na aswang ang binawian ng buhay noong mismong gabi. Kasama roon ang matanda na walang sawang nakipaglaban sa 2 patron na sumalakay sa kanilang lugar. Nang marinig naman niya ang tungkol dito, doon na niya inilahad ang kanilang tagumpay. Anya, hindi na sayang ang paghihirap ng lahat. Labis din siya noong nagpasalamat, gawa ng kahit hindi sila magkakilala, pinagkatiwalaan ng mga ito ang kanyang plano at mga pasya. Dahil sa kanyang sinabi, lahat naman ay natuwa sa magandang balitang dala niya. Kahit nga marami ang nalaga sa lahi nito, nagawa pa rin itong makapagbunyi noong araw na yon. Dumaan pa ang mga araw. Nang makapagpahinga na ng husto ang kanyang katawan, nagdesisyon siyang balikan ang mga lugar kung saan niya iniwan ang mga dati niyang kasama. Nais niya kasing kumpirmahin kung buhay pa ba ang mga ito o patay na. Halos inabot din ng ilang linggo ang kanyang paglilibot para lamang malaman ang masaklap na kinahantungan ng mga ito. Kagaya ng inaasahan, pumanaw si Tandang Ambrosio at ang malapit nitong kaibigan. Ganon din ang nangyari sa mga antingero na pilit na nakipaglaban sa mga patron.
Base sa salaysay ng mga saksi, nadatnan nila ang bangkay ng mga albularyo at kasamahan nito na halos matupok na ng apoy. Ang naging paraan na lang din nila para makilala ang mga ito ay sa pamamagitan ng kanilang mga suot na pulseras at medalyon. Matapos naman itong mailahad ng mga taga roon, ibinigay nito sa kanya ang pulseras na hindi nila alam kung kanino. Pagsilay naman niya rito, halos tumulo naman ang luha niya dahil sa nakilala niya na kaagad kung sino ang gumagamit nito. Masakit man yun para sa kanyang panig, hindi ito nagdulot ng panghihina sa kanya. Alam niya kasing dakila ang sakripisyo ni Lolo Ambrosio, kaya hindi yun dapat na pagdalamhatian. Nang makumpirma na niya ang lahat ng nangyari sa mga kasama niya, dito na siya nagdesisyong bumalik sa bayan ng Tuy. Ilang taon din ang ginugol noon ni Arken para lamang maibalik ang dati niyang sarili. Nang dumating ang puntong handa na siyang kaharapin ng realidad, nakilala niya ang babaeng nakapagpabago ng buhay niya. Lumipas pa ang mga dekada, unti-unti na siyang nailayo nito sa buhay ng isang mananalag. Gayunpaman, sa kabila ng kanyang pagbabago, hindi pa rin niya makakalimutan ang mga nangyari sa nakaraan. Nakakalungkot man ito kung pakikinggan, marami siya roong natutunan. Habang buhay na dinala ni Arken ang mga memorya at sa pagpanaw niya, ipinalam niya sa lahat kung ano ang naganap noong pumutok ang digmaan sa pagitan ng mga mananalag.